Nagdidikitan na sila. Sasabit na. Guys, ayan, nakita nyo na. Dito na tayo ngayon sa St. Cloud, Minneapolis or St. Cloud, Minnesota. Yes! Nakawala rin tayo sa wakas sa masalimot na lugar doon sa pinanggalingan natin sa St. Louis. Hindi guys, ang isnoro. May bagyo kasi. Pero at least naman ngayon, nandito na tayo ngayon sa lugar kung saan makakapag-relax na tayo mag-drive. Kumbaga makakapag-cross-cross na ako. Kumbaga pa-cross-cross na ako ngayon eh. Yes! Alright guys, ayan, once again it's Lakay Tracker here. Naligo na rin ako't lahat-lahat. At nandito tayo sa isang truck stop dito sa Troy, Missouri. As you guys can see, nakaload na tayo sa previous video natin. Ngayon, didiretso naman na tayo sa Calgary, Alberta. Ang load natin to papuntang Calgary, Alberta. Yes! Ang balita at saka forecast, matindi pa rin ang isno ngayon sa pagbabalik. Kaya naman mag-iingat tayo sa pagmamaneho, lalo sa mga tropang yan dito, mga Canadian, Filipino, American driver dito sa Missouri ngayon is bumabagyo. But anyway, hopefully malagpasan ko ito. At pag nalagpasan ko ito, yun, pa easy na tayo sa pagmamaneho. Kaya tara, simulan na natin. Yes! Ayun, tulad dito guys ha. Delikado rito. Hindi pa nakuskus ito. Wala na siyang wala na siyang makitang sa likod. Oh. Nandito pala yung mga tank na. Kapal lang istorya ito, hindi pa nila nagadgad eh. Delikado na. Oh, nagdidikitan na sila. Sasabit na. Ang kapal lang isda sa kabila. Dito tayo sa kabila. Akala ko sasabit na siya. Distance lang tayo. Focus. Yes! Sasabit na. Kapal ng isda rito sa kabila, hindi ka pwedeng dumaan dyan. Hindi mo na makita yung ilaw nito, oh. Hindi nalinisan na kasi makapal na sa likod.
tourist din eh. Tinitignan yung mga na-dates. Wow! Okay, oh, alright. Ano meron dyan? Keep distance. Yes! Hindi ka pwedeng umano rito. Ang daming snow rito sa right side. Oh. Linya ng mga truck oh. Kape. Yes! St. Cloud, Minneapolis or St. Cloud, Minnesota. Yes! Nakawala rin tayo sa wakas sa masalimot na lugar doon sa pinanggalingan natin sa St. Louis. Matindi guys ang istoro. May bagyo kasi. Pero at least naman ngayon nandito na tayo ngayon sa lugar kung saan makakapag-relax na tayo mag-drive.
Kumbaga makakapag-cross-cross na ako. Kumbaga pa-cross-cross na ako ngayon eh. Yes! Ganun lang kapag alanganin o hirap tayo sa lugar kasi syempre ang weather hindi mo alam, basta-basta na lamang biglang lumalabas yan eh. Katulad dito, nagdadrive ka, maaliwalas, mamay sa banda ron, ang lakas ng snow. Kaya kailangan lang ng ingat. Ingat lang. Tamang pag-iingat lang guys. At least kahit papano ngayon nakalagpas tayo roon. Papasalamat tayo kay Lord. Okay, drive na tayo sa ganitong lugar. Makakapag-relax na, makakapag-cross na tayo. Pa-cross-cross na lang ang truck natin. Guys, mani. Oras dito ngayon is alas 12 na. Shout out nga pala sa mga tropa nating nasa Pilipinas na driver. Kung mga nagtatanong kung saan pwede mag-apply, guys, subukan nyo sa Magsaysay. Magsaysay Agency, nandyan sila sa sa Manila. Mercan Agency. Sa Manila rin yan, i-google nyo na lang yung mga yan. At yung Direct Path Agency, which is online, hanapin nyo na lang sa Facebook. Tinatanong nyo ako kung saan ako nag-apply ng truck driver dito sa Canada. Guys, hindi ako nakarating dito sa Canada bilang truck driver. Para malaman ng lahat, hindi ako nakarating dito sa Canada bilang truck driver. Nakarating ako dito sa Canada bilang work permit sa Pizza Hut, tagamasa ng Arena. Yung gumagawa ng pizza, gumagawa ng dough, work permit kami mag-asawa doon almost 2 years bago ako kumuha ng class 1 nung na permanent resident na kami mag-asawa. Tapos nag-aral ako, na pagiging class 1 ko, ang nag-sponsor sa akin ang Cisco. Kaya meron akong full certificate or full schooling galing sa school na certificate. Kasi nakuha ko yung full course eh. Yung bayad dati noon is almost 8,300 noon pa yun, way back 2016. Ang pagkuha ng class 1, yun ang binayaran ng government sa akin kasi hindi ako nagbayad. Kumbaga nagpunta ako sa funded government
funded government na may mga funded kasi rito sa Canada eh. So gusto mong mag-aral, yan, isa sa truck driver. May pa-training sila ng government doon na ang kailangan mo lang eh kumuha ng mag-i-sponsor sa'yo at magtatrabaho ka sa kanila within 2 years, which is yun, sis ko nga nag-sponsor sa akin, kaya nagtrabaho ako doon ng city driving ng 2 years. Yun, wala akong binayaran kaya nagpasalamat ako. Ang kagandahan, nung nag-file ako ng income tax, meron pang bumalik sa akin na almost $4,000. Ang ganda nga ka mo dito. Kumbaga yung flow ng buhay ko, buhay naming mag-asawa, mula nung nakarating kami ng Canada, tuloy-tuloy na. Basta importante guys, focus lang kayo sa goal. Kayong mag-asawa, kailangan magtulungan upang makamit nyo yung mga pangarap nyo at lumayo kayo sa mga yung mga, alam nyo na ibig ko sabihin, mas maganda pa yung mabuhay na kayo lang mag-asawa, ganyan yun. Tapos nung after 2 years, may mga tropang owner operator na encourage nila ako na mag-owner operator. Noong una ayaw ko pa, pero yung kalaunan, kasi COVID-19 noon, 2019, kasagsagan ng COVID-19, 20 mga ganyan, 2020, may zero down payment ang truck. Eh, wala naman akong pera noon, kaya sabi ko mag-owner operator ako pero wala akong pera. Sabi nila may zero down payment daw. O yun, kaya kumuha ako ng truck. Kaya naging owner operator ako nang wala akong binitawang kahit $5 or sabihin natin kahit $5, wala akong down payment, zero. Kaya masasabi ko, nagtuloy-tuloy lang kasi nakapokus lang tayo sa goal natin. Wala rin naman akong natapos guys. High school graduate lang ako sa Pilipinas, baseball vendor lang ako doon. Tapos nag-Taiwan kami ni Mrs. bilang OFW, factory worker sa Taiwan. Nag-start kami 2008 hanggang 2013, which is nakarating kami ng Canada 2013. 5 years kami sa Taiwan na nag-OFW muna bago pumunta rito. Di ako marunong mag-drive ng truck. Ang alam ko lang i-drive is forklift, which is yun yung trabaho ko sa Taiwan. Tsaka motorsiklo, kotse, hirap pa ako. Pero kahit paano naman, masasabi ko sa sarili ko, kasi mahirap kami sa Pilipinas guys. Ang buhay namin sa Pilipinas isang kahig isang tuka. Ngayon nung nakarating kami rito sa Canada, talagang worth it talaga. Nakakakain kami ng kahit anong gusto namin kainin. Kahit paano nakakabili kami ng mga bagay-bagay na sa Pilipinas hindi namin ma-afford. Nakakapunta kami, nakakapasyal kami sa mga lugar dito sa Amerika, which is sa Pilipinas, doon mo lang makikita yan sa pelikula. Yun. Pero puhunan namin mag-asawa, puhunan ko yung sipag lang talaga. At saka nakapokus ako sa goal ko. At higit sa lahat yung pagdadasal ko sa Panginoon.
Pagdadasal namin niya, Panginoon, mag-asawa, kami, family. Nakikita nyo naman ang Lakay Tracker, di ba? Kapag nasa bahay ako, pag linggo, nagsisimba kami. Yan. Yung baga, hindi lang naman kasi sa biyahe o trabaho umiikot ang buhay natin. Madalas kong sinasabi, kailangan din naman natin ng spiritual concept. Yun guys. Tara, kain tayo naman eh. Maisisi na ako. Tuloy-tuloy ko na to. Dito tayo nga sa I-94 na guys ha. Ayan guys, ingat ha. Until next time, thank you for watching. Yes! Lakay Tracker.